Yo, welcome back guys. Welcome back to my channel. So, ngayon isa na naman bagong unboxing video. So, nasa loob nito is Rode Videomic Go. So, samahan nyo ako, i-unbox natin to. Videomic Go. Uy. Oh, pa. Laki-laki naman ng karton, ang liit-liit na naman. So ito na yan guys, oh. Videomic Go. Rode. Why you gonna be so rude? Joke lang. Ano kaya pag nag-unbox ulit lang? Ang ganda. Sana maganda rin yung quality ng audio nito. Meron tayong tawag dito? Instruction manual. Quick start guide. Tapos hindi ko mabuksan. Dulas. So ito yung cable TRS to TRS 3.5 mm. Then yung Rode Videomic. Gaan. Yes. So yan. Salamat sa panonood. So abangan nyo yung susunod na video kasi re-review ko to. Tetest natin. So subukan natin sa outdoor, sa indoor, sa banyo. So, thanks for watching. Okay, babush!